Malayo pa to, bakit? Hindi ko alam kung saan na to. Nagtaan? Laon, checks pa kami. Nagtaan pa yata to, Manila. Checks pa kami. Bakit? Oh, Wala. malayo pa. Di saan na yung inig ko? Manila pa to, nagtaan. Checks pa kami. Manila. Checks pa. Bakit? Saan? Bakit? Eh, mamaya pa umakauwi. Sige, sige. Patay mo yan. Patay mo? Ha? Nanay ko. Magawa ko. Eh. Doon. Lagi mo na pagsilbihan. Hotdog! Sabi ko. Hotdog! Sige na, sige na. Idol. Ay, no. Pogi driver. Hey, ito na. Pogi yan. Oo ba? Pogi lang yan. Nakuloko ng anak ko tayo. Nakuloko. Anak. Tangin na. Sabi na nanay. Kanina si mama. Pasok ko. May checks pa kami. Mamaya ka kami uwi. May checks pa. Ito na. Yan na. Ano yun pala yun? Ako kayo kanina. Kanina. Napasama sa mundo. Pumututok sa yan, ginapatay mo na. Bait? Yan lang. Hello guys, walang viewer, walang klaro. Walang viewers, tayo ngayon. Akit na mga bata. Akit na mga bata. Hey! Ang bata na mo. Hotdog! Oh! Ang nalaki ang boxing card mo. Saan nakatira yung girlfriend mo yun sa inyo?
Bye. Ha? Ay, ay! Tipin na kami ha? Bukbuk lagi, ha? Tipin na. Hindi talaga makawalan, ha? Hindi na makawalan. Hindi na ako pinapakulan. Punta ko niya sa birthday pinsan niya. Akala ko wala siya doon. Kasi niyaya ng pinsan niya. Ayun naman, pagpunta ko doon, nandun din pala siya. Tapos yung nalasing. Puta, nagmaway. Iyak na iyak. Sorry na sorry sa akin. Tapos pagtabi kami ng tita niya. Doon sa natulog yun. Ba't na kinabukasan? Tinubin mo na. Tipin na kami. Ito, okay na nga nanay. Tangina. Dito kami dumaan kapon yan eh. Jeffrey. Ayan. Kapon. Kami kayo ng Redland. Hindi, punta pa kami na ano. Galing pa kami dito sa Ben Sunray. Sandre, dito naman talaga yun. Kaso nalayawan ako dito eh. Okay. Uy, may isang oras na kagad tayo. Sakto yan, 7. Diretso na yan. Sibintarte. No. Sibintarte, siyempre, tambay ka tayo. Oh, para may 4 na oras ako. 6:30 ng Lunes eh. Ito, sibintarte ako.
Ito din, no? Saan? Ito. Oo, ikot ka dyan. Yung Pinoy. Hindi ba tayo dito doon? Sakit na sa taas. Skyway yan. Hindi. Ganun din naman yata ito eh. Ha? Ganun din. Ano yan? Ayatan. Tapos, kanan. Ano? Punta tayo, papaulik na naman yata tayo doon. Kasi nga mo nagpangaliwa dyan ah. Diyan din naman pares na. Ha? Guys, mga magkakita. Patuloy tayo di bali, ganun di bali, no? Ito, pares na naman daan dyan doon eh. Saan? Hindi, iba yun. Wala ka. Doon subit na kayo kahapon? Ha? Ayun ba yan? Uy, uy. Magkano pa rin mag-drink na yan? Ha?
ano yan, may tao eh. Saan tao? Tao sa ano eh. Parang ulit na. Ano naman nanonood? Sa mga viewer. Traffic tuloy dito.
tayo naman ng secret. Saan kayo naman ka naman? Medyo diretso nga lang. Doon? Tignan mo na naman natin ko. Ha? Ano ito? Oo, sabi ko, hindi dito, hindi dun eh. Sige nga, nakulit ko. Ha? Sige nga. Oo nga. Ano gusto mo? Kasi hindi tayo mag-gustuloy eh. Sa mga araw ko dumaan. Maganda ko siguro nag-patient mode tayo. Di ba? Hindi, dapat ako naman tayo. Reviews lang tayo. Ito naman tayo. Hindi tayo marami. Ako na eh. Dito naman. Traffic na. Nabalik ka. Wala ba ito traffic? Saan naman daw? Anong lugar yan? Anong lugar? Hindi, ang niluto kasi ito eh. Service road lang eh. Service road lang yung niluto nito eh. Lapit na pagkakagay. Dapat pinanong ng Santa Luisa eh. Hindi naman traffic sa Magallanes. Hindi naman traffic yan yung pala ngayon. Saan yun? Magaling na sa'yo? Ito, Magallanes to. Kasi sa service road tayo papadaan. Ito yung traffic ko.
si stop red nito. Santa Ana, Berry.
ko yun. At noon, ayaw mo doon? Dito, traffic doon yung inaan eh. Kasi sa walang traffic. Ayaw mo ito eh. Ha? Diyan. Magkano ba pinakas? Kunti na lang yung natira kasi. Kasi, pumasin ko na sana ito eh. Hindi ko yung kunti eh. Hindi ko yung kunti eh. Ha? Pumasin ko na sana ito ng mga paraan. Hindi ko yung kunti eh. Nag-itim ko lang. Tira. Tigas yan. Ginamit ko ba diba? Sa kanang tayo. Okay. Nuts. Ah, Masan ko sana kung may hindi niya ako yung klase kasi hindi ko na. Pero pinto ko lang po. Ito no? Magalianis na oh. Magalianis na yan. Yun oh. Nakalusot ang photo. Ha? Nakalusot.
Sabihan mo yun. Alam mo na to ha? Ano, mataray ko. Dito, dumaan. Ha? Dito na tayo dumaan. Yun o. Bakit tayo? Cloud? Haba ng low weight. Si ano yun, si Maika.
Malapit ako kumain eh, no?